ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline! Magandang umaga pa rin po sa mga idol po natin at katutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan at kasama niyo na nga po Idol Mark Espinosa. Kasama rin po natin via Zoom si Sir Ermin Garcia Jr. Magandang umaga, sir. Medyo nag-e-echo ako ayun, wala na. Good morning, sir. Good morning, Idol Mark. Opo. Kinita pa ng mukha mo ngayon? Naka-face mask ako ngayon, sir eh. Kaya nga. Mukhang ako para akong testigo sa Senado, no? Kaya nga eh. Hindi ko kailangan ka rin ba? Nako. Wala po. Baka magkaroon ako sa kasalanan kapag inalis ko to, sir eh. Okay. Anyway, Sir Ermin, kamusta po ang weather po dito sa Pangasinan? Grabe, maulan-ulan na. At dito, Manila, dumidilim-dilim lang. Oo, tinatanong nga po namin kasi may mga nakikinig din sa atin kung nakapag-ready na ba sila ng kanilang bamboo raft. Ay, talaga. May high tide pa ata ngayon eh. Oo, 3.28 meters ang inasahan po, alas 6. Itong alas 6 na, ang umpisa ng pasok ng high tide. Nako, medyo mataas-taas to. Anyway, Sir Ermin, pag-usapan po natin po itong mga current issue po dito sa loob at labas po ng Dagupan City, maging sa kalakang lalawigan po ng Pangasinan. Unahin ko na po itong isa po ninyo na sa isang column po ninyo. Sabi nga po ninyo, talagang yung mga problema na kinakaharap po ng Dagupan City ngayon, there's someone to be blamed on here, no? Kung bakit na humantong sa ganito yung pong resulta, like for example, etong mga palpak for example na na paglalagay ng mga bagong opisina ng buildings na hindi accessible sa mga tao. Particularly for example itong ito sa may LTO, kung pinag-isipan ba daw ba talaga itong pagkuha dito sa building na ito. O kaya naman, ito pong sinasabi po ninyo na talagang, alam mo na, yung pong kultura ng sisihana para hindi po matuloy ang isang proyekto. Sir Ermin. Exactly, ganun nga nangyayari dyan. Yung pinag-usapan nga natin dito yung mother-child hospital project ng Department of Health. Okay? Na binigyan na ng gobyerno, national government, ng 150 million para maitayo lang yung hospital na yan. Hospital na yan ay para sa mga indigent, yung walang kayang magbayad kahit na may PhilHealth. Exactly. Okay? Ayaw ngayon ng 7 konsihal. Ang tawag ko nga sa kanila mga EPAL na mga konsehal dyan, na ang hinihingi lang sa kanila yung resolution authorizing the mayor na pumirma ng agreement sa Department of Health. Ang hindi ko maintindihan, mukhang hindi nila naintindihan kung ano yung binabasa nila at kung anong hinihingi ng Department of Health. Kasi ang hinihingi is memorandum lang. Ang binigay nila, resolution, ang pagkahaba-haba, 2 pahina, in whereas provisions. Kung talagang tutusin mo, ang kailangan lang naman, isang whereas, isang sentence authorizing the Department of less than 1/2 page. Ang ginawa, 2.5 pages na resolution na walang kwenta. Hindi memorandum of agreement ang binigay, kundi puro alibay kung bakit ayaw nilang ibigyan yung suporta or approval doon sa hospital na yan. So, sa madaling sabi, Sir Ermin, parang magkakaroon tayo dito ng deadlock dito sa sa usapin po na ito.
At maaaring Well, ang mangyayari dyan, hindi yan deadlock. Mawawala yung project. at kukunin, i-allocate sa iba. Yung pera, yung 150 million allocated for that, babalik sa National Treasury. Pag December, hindi pa rin nagkakapirmahan. Nako. So, ngayon, alam mo nakakainis dyan, ang pinagpipilitan ng 7, no? Kasi sabi na, iyayaman kasi ni Mayor Belen Fernandez yung pagtayo ng hospital na yan. Ito po yung kanilang accusation. DOH tinanggap yung donation ng pamilya ni Belen. So ang problema, hindi na si Mayor Belen ang nagproblema ngayon, ang DOH. At pinipilit nila na dahil na yan sa ginawa ng DOH, yayaman daw si Belen. Napaka-ipokrito yung mga taong yan. Nasanay sila kasi, nung nandyan pa yung boss nila, si Brian Lim, ang mayor, katakot-takot at kurakot ang ginagawa nila. Nagpapayaman sila. Nakala nila, pag pinatayo itong hospital nito, yayaman naman si Mayor Belen. Diyos ko. Ito, ang ano po dito is talagang yung gusto ni Mayor Belen dyan. Accusation na sa bawat isa, no? Itong nangyayari po ngayon na Sir Ermin, and nakikita natin dito ang naiipit po talaga dito ay ang taong bayan, and particularly yung pong mga makikinabang dito ng mga buntis at mga nanay po natin kasama ang kanilang mga anak. Wala silang makukuha. Binigyan nga ng gobyerno. Tayo pang umaayaw. Dahil lang sa pagkaisipan nila na yayaman daw si Mayor Belen. Kailangan yaman ni Mayor. Ay, yaman na niya. Akala mo ba naman yung pagtayo niya sa hospital, yaman palalo? Hindi na. Ang binibigyan nila ng emphasis dito, Sir Ermin, sa mga 7 majority, na talagang gusto daw nilang mabusisi itong usapin na ito bago pagbigyan. Pero mukhang walang pag-asa na pagbibigyan ito dahil doon sa inyong ang sinasabi nga na resolution na ini-include na doon na maraming alibay na bakit hindi nila ginagrant. Exactly. In other words, ang nakakatawa pa nga dyan, pinagpipilitan nila na yung project daw na yan galing kay Mayor Benjilim at yung funding daw nag-umpisa daw sa termino ni Brian Lim. Ironically, at mukhang hindi nila naintindihan, sa kasasabi nila ng ganyan na silang dalawang mag-ama, may credit dyan, abay binabantan nila na kuwan ngayon. Sila ngayon may kasalanan pala kung bakit tatayuyan ko na yan, yung hospital na yan. Baka may gusto po na ibang location. Hindi kaya? Gusto nga nila i-give up ni Mayor yung CSI market ba yan? Sa may downtown. Gago ba sila? Kung sila nga yung 7 hindi man lang nagsabi kung pwede sila mag-donate. Wala naman. Meron ba silang kaibigan na mag-donate? Wala rin naman. Kung saan sinasabi nila na itong LTO. Sabi nila, okay, city property, yun ang dapat gamitin. Ilan lang ang kuwan yan? Less than 1 hectare. Ang kailangan ng more than 10,000 square meters. Okay, so talagang dapat yung mga itong klase ng proyekto po ay talagang maingat na ano po talaga, pag-isipang mabuti, particularly yung strategic na mga places na itatayuan po nito. Kasi katulad po nito, tama po kayo, itong usapin ng LTO, actually, marami po ang mga kumukomento dito ng mga ibang listener natin, idol natin, na sabi nila masyadong malayo doon. Kaya ang kanilang alternative, pumunta na lang sa ibang bayan na mismong ang kanilang opisina ay nasa sentro ng mga bayan nila. At saka yung problema ng LTO, malapit sa tulay. Doon dyan sa may kunyan, sa may, yung LTO office De Venecia. The Venecia Highway. Kado dyan. Pati yung foundation ng tulay, nire-reach nila. So, wala silang naintindihan. Ang gusto lang nila, wag matuloy ang project under Belen Fernandez. Okay? Kasi hindi sila kikita dyan.
Oh. So ito ang diretsahan po na pwedeng Yun sabihin. I-compare mo sa sabihin nila para hindi kumita si Mayor Belen Fernandez. Hindi ano ibig sabihin? Dapat sila ba ang dapat kumita? Dahil lang doon, ayaw i-approve yun yung hospital na yan. So that's their allegation sa executive. Dahil Alam mo, po dito. nasanay sila sa ganyan dahil nung silang namumuno dyan sa Dagupan, abay, pati scholarship pinagkwartahan. Tapos mga computers, kung ano-anong pinagkinagawa ko nila dyan. And I think Ang problema ko dyan, alam mo, sabi ko rito, dahil dun sa mga pinagagawa nila ganyan, hindi pa rin sila kinasuhan ni Mayor. Ngayon, ang lalaki ng ulo nila, akala nila ngayon puro pera-pera ang usapan. But I think ang dito, Sir Ermin, ang last narinig ko is meron ditong review ang COA regarding dito sa mga allegations po ng mga irregularities ng mga nagdaan na mga proyekto at programa. So ito ang antabayanan natin kung magpa-progress ba ito o hindi. Itong usapin po na ito. Meron ng dokumento, meron ng fact ng COA. Talagang corruption. Na there is irregularities. Irregularity talaga. Yung sa scholarship, halatang halata eh. Ang dami nilang nilagay ko ng mga scholar, hindi naman taga-Dagupan. Ano pa ba yun? Paglalagay sila ng mga computer, hindi magagaling yung computer na sira-sira. Correct. Ganun. Marami pang alam kung na-inikwento ni Mayor Belen dyan sa Dagupan eh. And the accountability, syempre dito. Accountability. Kaya nga, sabi ko, bakit itong 7 konsehal na ito? Yan sila Red Mejia, si Alfie, si Alvin, Celia Lim, Irene, Dada. Wala namang silang prueba na mayayaman ulit si Belen. Sinasabi lang nila dahil yung lupang yun, malapit na sa property nila. Kung isip yung mga taong yun, wala nang pwede magpatayo ng proyekto dyan sa Dagupan. With the limited spaces na meron tayo dito, syempre. Limited na nga eh. Abang may ibang bayan, nakandara pa makakuha ng ganyang project. And nakakalungkot kapag ito is nag-slip away sa ating mga sa ating kamay at mapunta po sa ibang bayan. Yung funding na yan, hindi mo na mababawi. Mag-ihintay ulit tayo na mag-sponsor na isasama yan sa budget ng Department of Health. Yan ang ating yan ang medyo masalimuot po diyan. Kaya sinasabi nga yung meron silang 13 whereas justifying their alibi. Alam mo laman nun, pangalan ni Brian Lim at ni Benji Lim. Sabi ko, di sila may kasalanan pala niyan. Kaya hindi tayo magkakaroon ng hospital dyan. Ilan si pala ng Dagupan. Pinagyayamag nila si Brian daw, ang gumanito, si Benji raw gumanito. Ayaw na ngayon. O di sila ngayon sisihin pala ng Dagupan. Kung wala yung hospital na yan, napakagandang hospital yan. So anyway po, itong usapin po na ito medyo masalimuot and we are also open for the side po ng 7 majority. Kung gusto po nila magkomento po dito po sa usapin po na ito. At titignan po natin po syempre dito, yung pong balanse din na pagtalakay po dito po sa usapin po na ito. But for Mark, sure. I'll tell you one thing. Nasa akin yung kopya. Basta papasahin ko sa yung side nila, 13. Yung oras natin. Oo. Sobrang baka kulangin itong oras natin, Sir Ermin, sa loob ng nilalaman nila ng allegations. But at the end of the day, ang pinaka-bottom line dito is that dapat walang proyekto at programa po ang gobyerno na ma-delay. Sa usapin po na dapat na talagang mabigay talaga kung ano ang nararapat na serbisyo at programa na kailangan po ng ating taong bayan. Lalo na pinag-uusapan natin dito ay budget po na medyo nakabinbin na pwedeng mawala po sa Dagupan dahil po sa kapabayaan po ng pag-aksyon ng ating po mga nasa poder o sa kapangyarihan. Anyway, sa ating pagbabalik sa Ermin, pag-usapan naman po natin itong mga national issue. Mukhang may muntik magka-boksingan sa Senado.
Ano nangyayari diyan sa kabisera natin sa Manila? Yung po mga councilors din diyan, muntik magsuntukan din sa plenary session nila. Tapos itong sa Senado. At yung usapin po patungkol po dito kay President Marcos na kanyang sinigned into law na pagpapataw ng mas mabigat na parusa dito sa mga smugglers, dito sa mga hoarders. Yan ang pag-usapan natin sa Ermin pagkatapos lang po ng ilang paalala. Punchline. IFM Junior at Idol Mark Espinosa. Punchline. Round 2 po tayo ng ating pong programa ngayong umaga po na ito sa Punchline po, unfiltered, uncensored. Pag-usapan po natin po ang mga iba't ibang mga issue pa rin, mga idol. At itong round 2 natin, may patungkol naman po ito sa national issues po natin po. Sir Ermin, ano po nangyayari sa ating chamber? Mga August chamber natin. Mula po dito sa Dagupan, ang pagkakagulo sa mga plenary, ngayon umakyat sa Senado. I'm sure nakakakwentuhan yung ilang mga senador po natin po. Ano po bang dito talaga? Kwento behind dito sa Bangayan. Kung hindi man sa ating Bangayan, friendly Bangayan. Friendly Bangayan kasi nagsorry naman sila sa isa't isa eh. Si Senator Cayetano at saka si Senator Zubiri. Oo. Ang kanyan, hindi mo rin masisisi kung ano nangyari sa kanila kasi at kaibigan yan eh. Pagkakaibigan nila, may presumption ngayon si Senator Cayetano na susuportahan siya. Okay. Ang iniisip kasi ni Senator Cayetano, mabigyan ng yung right of suffrage yung mga presidente na dating taga Makati na napalipat ng Taguig. Ang problema kasi hindi nilinaw ng Supreme Court na kung saan sila pwedeng boboto. Ngayon nakalipat sila. Yung ngayon ang gustong ipalabasin ako. Nakawawa naman sila na hindi sila makaboto ng konsehal. Hindi sila makaboto ng congressman. No? Nang dahil lang doon. So, nakuha na raw ni Senator Cayetano yung approval kahit ni si Nancy Binay. Sinabi na yeah, okay, support yan. Kasi tama nga naman. Gusto nilang magkaroon ng botohan. Nakakaboto sila. Ito naman si Senator Zubiri, ang naging problema lang niya is nakaakyat na daw siya ng session hall na opisina niya. Tsaka na lang niya narinig na tumatayo na si Senator Cayetano. At ang narinig niya kung ano yung gusto niya sabihin, bumalik siya tumakbo sa baba at sinabi niyang, wag ngayon pag-usapan, tsaka na natin pag-usapan yan. Sabi ni Cayetano nga, ano pang gusto natin kuhan? Bukas end of session na tayo, magbe-break na tayo. Kailan pa pag-usapan to? Tapos na yung matatapos na yung registration ng COC. So doon ang puno ko noon. Medyo napintak na yung si Cayetano. Simple lang naman yung sinusat para sa makabutihan ng mga yung mga nakatira ngayon sa Taguig. So talaga bumotok siya roon. Ito yung nagkainitan dito dahil nga po ang sabi nga nila dapat pinag-usapan sa caucus na para at least wala na daw maraming cheche-boreche. And that's true. But in this particular case nga, ang inahabol ni Cayetano, yung oras. Sabi, in between, nagkakaroon tayo ng break dahil may bagyo, etc. and all that. Tapos inaharap natin ngayon, official break na nga ng kailan pa pag-usapan ang hinahabol ngayon kasi hindi nga napalabas kagad na na-determine na talagang hindi pwedeng bumoto. Yun lang na at that time only na nakuha na ni Cayetano, kailangan umaksyon kaagad ang Senate. Hindi naman ito Republic Act, hindi na ito yung law eh. It is just a resolution asking COMELEC to resolve the issue or the Supreme Court. Maabot sa kanila eh. So yun ang pinapaabot ni Alan. Ang gusto niya, resolution lang para to call their attention that they have to act on it. So this is not a law yung kailangan iko-caucus pa. Hindi. This is not about passing a law. It's only a resolution.
Yan. Dito kasi makikita natin dapat it should be the characteristic and the personalities of those who are in legislative na talagang magkaroon po ng ano dito, paglilinaw at saka hindi humantong po sa sigawan po o hamunan. Kaso lang. Napunta nga doon. Actually, ang nakakatawan, ito sa break. Mm. It was not during an official proceeding session. Na-suspend yung yes, yung rules na ano. Oo, na-suspend yung nila. Tsaka, it came to a time na kung suspend yan, there's nothing official. Mm-hmm. Akala nila, pwede na magsigawan na lang doon. Oo. So, but the impression it was given that it was done during the official regular session, during a session. Hindi naman. Yes, yun din ang kala ng mga ano kasi because they are in the podium also. Senator Zubiri is using the podium while they are arguing and they found nothing wrong with it kasi hindi naman yun eh. Usually nangyayari yan. Basta during the break, pag nag-suspend, yun, nagtataas lang sila ng pero pagdating ng tahimik ulit. Yeah, they should be talagang true parliamentarian. There's nothing wrong with it. Kaya ang problema lang dito, may nag-video at nilabas. So, iba ang naging context nung na nakita mo, nagkaisang kagad sila. It's the same thing that happens usually. Pag nagkakita during the session, after yung pag nagbre-break, pag nag-open kagad yung session, bati na sila. Pero nga nangyari. Okay. Anyway, Sir Erwin, dito po sa ating pong next na pag-usapan po natin. Punchline! Ito pong kakapasa po na RA number 12022. Ito pong Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na sinign into law na po ng Presidente last September 26. Ano po ang inyong komento po dito? Talagang ito po ba ang tatapos sa mahaba-habang laban natin sa mga smuggler at saka hoarders? Ewan ko ba? Actually, even without that law, pwedeng gawin naman ng Marcos administration talagang pahintuin niya yung smuggling eh. Aha. Meron naman tayong law against smuggling eh. It takes a political will para doon. Hindi kaya nga eh. Nung binanggit niya yan nung July last year, sabi niya, your days are numbered. Hindi ginawa niyang warning niya no, sa mga smugglers no. Tumatas pa yung presyo ng bigas doon eh. Initay ko ngayon. Sige nga, tignan ko nga kung meron ko. Alam naman, kilala naman nila. Na-identify na nga actually nung session ng presidency ni Duterte. Identify na nila kung sino yung mga yan. Nabutan sila sa investigation, hindi natuloy. Ewan ko ano nangyari doon. Ngayon, so alam na ng Marcos administration kung sino yung mga yan. But the problem now, Sir Erwin, mukhang may nagtatrabaho na palabasin na the Duterte administration has something to do with the smugglers also. I'm not surprised. Kasi matagal na yan hinahanapan na ng butas para sa administration Nagtuturuan na ngayon. Okay, sabihin mo na may kasalanan din ng Duterte. Ano ngayon? Siya na ngayon na nasa poder. Di ganun din ang mangyayari. Sila rin ay tuturo ng susunod administration. Walang katapusan. So ngayon, maaga pa, alam na ng Marcos administration na nandyan yung mga smugglers. Ang masama nito, naglabas pa sila ng law na ganyan nang hindi naman nakakasiguro makatulong din sa mga farmers. Kasi sinundan din nila ng importation ng bigas. Nawalan din yung mga farmers. Kaya nga, ang dapat lang niya, arrestuhin lang yung mga taong yan, kulong yung mga yan. Tingnan mo pag nagdo-normalize kagad ang production ng bigas at masaya ang ating mga farmers. Hanggang kaya meron sila ng ganyan. Sa tingin ko walang pagkakaiba sa sinabi niyang your days are numbered. Wala silang inaaresto at nahuhuli talaga. Nahuhuli at kinakasuhan, tuloy-tuloy ang ligaya. Ang masama niyan,
ang marites nila dyan, may isang tao dyan na smuggler ng kunyan, nandun sa kampo nila. Baka miyembro pa ng kabinete. Huh? Hindi naman, pero malapit. Malapit. Nako. Alam mo, ang isang problema po dito na tinitignan po at chinuchucho ng ating ilang mga netizens. Mukha atang madaling bulungan at magbago ang isip pag may bumulong doon po sa presidente. Kaya po naiiba minsan yung pong mga desisyon po na lumalabas. Mukhang ganun nga. But ako naman, tinitingnan ko, whatever the circumstances, ano man ang perspective, ano yung aksyon na ginawa. Yeah. Yung kasunod ng mga, kahit na nagbabangayan sila or anything, sige, mga politiko yan, buhay nila yan. Okay, magsiraan, buhay ng politiko yan. Yes. So, no, at the end of the day, ano ang ginawa? Alam mo, hanggang ngayon, wala. Ang ano nga dito, Sir Erwin, ang isa dito sa isang observation ko, no, in a political perspective, talagang when the executive is very weak, diyan mag-a-arise yung mga iba't ibang key players na gustong umangat sa ating bansa na talagang magpapakita, like for example what is happening right now, the Senate and the Legislative Department, both the Senate and the House of Representatives are becoming powerful, overcoming the President, because ang Presidente walang take na stance na talaga matatag talaga at matibay na paano niya direktahan ito pong nasa legislatura. Actually, yun nakakatawa eh. Hindi ko maintindihan bakit ang Senado at saka ang Kamara tuloy-tuloy pa rin ang kanilang investigation at drama tungkol dyan kay Alice Go. Okay? Ang dali-dali naman sabihin ni Presidente sa NBI, sa PAOCF, sa mga PNP, ayusin nyo, i-file nyo yung kaso. Tapos, para i-terminate na. Wala naririnig ni Presidente. Yun ang nakakainis doon. Kasi parang nadadivert lang attention ng bayan doon para makalimutan ng problema ng sa bigas, kung ano-ano. Yes. Yung totoong problema na kinakaharap ng bansa. Oo, ganun. Tinutuloy lang nila yung drama. Itatanong pa ba naman, boyfriend ba ni Kung talaga yan? Ginagawa na nga sila ng meme na parang kay drama ang Senado, ang Kongreso. Grabe. Ngayon lang ako nakakita talaga ng ganyan. Ganyan din sa Dagupan. Full of drama. Kaya sabi ko, kung talagang gusto ng Presidente na maayos yung pogo na yan, at saka yung sinasabi bago ngayon, espionage. Dapat magparamdam siya na alam niya ang mangyayari. Yes. Ang alam ko, hindi niya alam mo kung bakit. Example, yung nangyari doon sa Kingdom of Jesus Christ. Kitang-kita sa TV, yung mga pulis, armadong pumasok. Napanood ko rin yan, sir. Yung diba? kanyang statement, yes. At tapos sasabihin ni Presidente, ano bang kinakuha niyo? Wala naman, hindi naman armado yung mga pulis na pumasok. Ay, tika muna. Merong kata rito. Baka busy sa mga party-party. Yun na eh. Sabi ko, ito dapat, at this stage, na pumasok yung espionage issue, executive problem na talaga yan. Yes, oo. Kasi foreign na yan eh. Anong law ang gagawin nila for espionage? Sabi na, we will ban espionage in the country. And yan, kasi may sa national security and let us remember, the main architect of foreign policy is our president. Exactly. Yun ang talaga. Pero bakit hindi siya nagpaparamdam? Kahit na isang word, wala siyang sinasabi. Pinababayaan lang nila. Ang nangyayari pa nga, it became parang arena para ituro at siraan ng siraan sila Duterte. Ano magagawa nun? Blaming the previous administration. Hindi lang. Pinapating extrajudicial killing sinasabay nila. Kasama na nililik na nila dyan. Pinagkahalo-halo na. Maybe this is because of the part of the political strategy para tapusin na.
ang career ng mga Duterte sa darating na 2028 kasi alam naman natin kung sino matunog ngayon ng pagka-presidente na susunod. Kaya nga pati yung budget ng OBP napakalaking issue. Sabi ko, sige na nga. Wala na itong magawa itong administration na ito. Pinababayaan na lang. Yung totoong problema ng bansa. Anyway, Sir Ermin, maraming salamat. Another fruitful Monday na naman. Pinag-usapan po natin itong mga issue po na ito. Thank you very much for joining us again dito po sa ating pong punchline. See you next Monday again, Sir Ermin. Maraming salamat po. Yes, Mark. Thank you po. Thank you. Anyway, Idol, susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. Nakasama niyo po Sir Ermin Garcia Jr. at syempre, Idol Mark Espinosa po. Dito lamang po yan hanggang sa susunod na Lunes, Punchline! Punchline! Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa number 1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan. IFM News.